Paano ko ito masusong? Paano ko yata masusong? Hindi ko ito masusong. Ano na? Ano nga? Teka lang! Wala, yun na naman yung jellyfish, be, oh. Kulay dilaw. Hindi kasi sila makita, eh. Katago. Ano yung babalik sila ng ano? Lumalangoy papunta dito? Ay, ayun, oh. Ay, lo, morong naman to. Nahulog sila! Hindi ako Ayun na pala yun. Sayang di nakita yung pagbagsak nila. Nakatago sila. Mga nakaharang. Hindi. Nakatago eh. Ha? Ang daming harang. Hindi nga namin kayo nakikita. Naglag kami lahat sa pinakamalalim. Ah! Sakit, takte. May tumusok sa paa ko, ha. Hindi mo di pong kaya. Hapon. Sayang. Ayun na naman yung jellyfish view. Kulay dilaw. Kasi sila makita. Babalik sila ng ano? Lumalang papunta dito? kulong alam.
Nakahulog sila! Saan sila papunta? Ano tayo paglaglag? Hindi, maraming nakaharang. Sarap paglaglag mo lahat sa pinakamalalim. Iyak ko po siya. Kuya, magkano yung kuya? Like, ayun na. Tingin ka, te. Ito na yung video.